の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも What's up madlang people, this is Square Rens, Nicole, and welcome back to my channel. So ngayon guys, magpagupit kami kasama si Nicole at saka yung papa ko. So magpapagupit ako guys kasama ang papa ko kasi alam niyo guys, basta ganito yung buhok sobrang kulot, magpapagupit na ako kasi nawala yung pagwagwapo. Tapos yung papa ko inuuna ang pagupit. Ayan. Siya yung inuuna. Ayan, mamaya ay lagyan ko na siya ng video maya. So, keep watching! Effect na lang ano guys, sabon. Ito yung effect ng sabon. So thank you. Bah! Guys, grabe yung music nila, yung music box. Music box daw. Ayan. Yung music box nila. Sige, bakanta. Ay! Sige, sige. Sige. Tay ka na! Sige, kanta. Hi, say hi. Welcome to my vlog. Hi, welcome to my vlog. Hi, I'm Nico. Hi, welcome to my vlog. Hi! Hello vlog, welcome to my guys. Hi vlog! Welcome to my guys!
虜になってしまえば Guys, ito na resulta. Nindot man yung bugdana. Nindot man di ay. Kisay nim ni mo kuya? Tangtangan ni mong kuan mas. Ang si Kuya Ganggang. Nakaigsoon kayo no? At kasi itong nas abroad. Si Kuya. Itong nas abroad ba? Itong laki wa abroad? Itong mana sa teacher man kaha. Si Kuya. Naasa asa dapita. Kuya Enriquez. So, Apelido Enriquez. Ang pangan. Shout out ni Kuya Enriquez na Saudi. Ayan. Shout out ni Kuya nasa Saudi daw si Kuya Enriquez. Ay sa'yo pa kanyang asawa. Kuya Enriquez. Nasa Saudi ba? Cardo? Ah, shout out kay Kuya Cardo Enriquez na nasa Saudi. Ricardo. Ricardo. Shout out ni Kuya Ricardo Enriquez na nasa Saudi. So amping-amping kanunay diha, Kuya. Hug na ami diri sa pamilya ni sa napido pamilya. Ha? Kurlahisa? Nami sa parimalay nila ni Kuya Korla. Orhalisa. Ayan. Nami diri sa balay guys, karag pagupit kami guys kasama papa ko. Ayan. So nindot man ay pug resulta sa pagupit ni Kuya. Well, artista. Ganito si Kuya. So humana guys. Walang mas ni mo Kuya. Kamakalitan. Si Kuya, kasi pangalan mo tulad Kuya? Ganggang. Tinuod pangan Ganggang? Kuya Ganggang dahil ko na yung pangalan. Salamat Kuya. So ayun guys, tapos na tayo sa pag-haircut. Ayan. So shout out kay sa tuti ba na ni teacher sa Saudi, Ricardo, basta Ricardo na sa Saudi, take care Kuya always. Ricardo Enriquez na sa Saudi, take care Kuya. Then, galing kami sa inyong bahay kaya napapahaircut kay Kuya Ganggang. So, ngayon guys, ay maligo na ako kasi parang amang ko na ako sa Ganggang. Salamat kay Sir Ganggang. Yeah, so maliligo muna ako guys kasi maraming malibo. So, let's go. So ayan guys, tapos ako magpa-haircut, naligo. So pasensya na, maingay sa dito. So, tapos na ako. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Haircut, ayan. So maraming salamat. Parang, So don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, this is Kuya Renz. And maraming salamat sa pagsubaybay at support sa inyo guys. So hanggang sa muli, paalam!